Sa video na to, tuturuan kita sa paggawa ng animated subscribe button in easiest way. At kung handa ka na, let's keep watching this video. Hi, it's me again, jude'svlog TV. Welcome back to my YouTube tutorial. In this video, matuturuan kita sa paggawa ng animated icons o subscribe button na wala kang binabayaran, it's just for free, na pwede mo i-download sa Play Store o App Store. Itong ginagamit tong app sa aking lahat ng video para sa aking subscribe button. Maraming mga small YouTubers na katulad ko na hindi pa marunong gumawa ng kanilang subscribe button na hindi nila tinatanggal ang kanilang green screen. Alam po natin na napakahalaga ang subscribe button para makatch natin lahat ng atensyon ng mga manonood sa video mo. At kung handa ka na para gawin natin ito, tara, let's keep watching this video. Sisimulan na po natin ang paggawa ng ating animated subscribe button. Ayan. So since may na-download na po akong CapCut na application na pwede natin i-download sa Play Store or App Store. Ayan, for free at wala pang watermark. So i-click natin si CapCut. Kapag na-click, tumungo tayo sa new project. Ayan, so pumili tayo ng video na ating lalagyan ng green screen na subscribe button. So click natin si 24 dahil ito yung last video ko. So yan, add one. Napakasimple lang gawin, so hindi na nakaka-stress. So ayan, ito po yung whole duration ng video. Yan, 24 seconds lang siya. Pagkatapos, tumungo tayo sa overlay. I-click lang natin ang overlay. Then add overlay. Yan. Kung wala pa kayo na download na subscribe button for free, no copyright claim, tumulong po kayo sa YouTube, share, then copy link, and then pumunta sa Google and i-paste nyo doon, ihanapin lang ang YT MP3 or MP4. So since video siya, MP4 lang po ang gagawin natin. Dapat importante na hindi siya copyright claim. Okay? So meron naman ako na download dito na isa. Ito yung lagi kong ginagamit. Napakasimple lang siya, guys. Hindi na natin kailangan pang pagandahin pa yung subscribe button. Basta meron lang po tayo ma-download na green screen na siya. At the same time na no copyright claim. So add natin para hindi tayo ma-detect kay YT. Pagkatapos, ayan, kailangan lang natin siyang i-chroma key. Sa pagko-chroma key, wag po natin i-click yung mismong gitna, yung may word na dapat yung green lang ang ating chroma key para mas visible tignan yung subscribe button. So click natin si chroma key. Ayan. I-intense lang natin siya. So yan guys, check. Ayan. So nawala na yung green, 'di ba? Nawala na yung green. Iyan. So depende sa iyo kung saan mo pwedeng ilagay itong subscribe button, kung dito sa may left side, sa may right side, kung saan mo gusto, kung saan mo siyang pwedeng i-replace, sa gitna or sa taas, dito sa may mismong taas sa may uluhan, or dito din. Kung basta depende sa iyo kung saan mo pwedeng ilagay ito, kung saan ka komportableng lagay ang subscribe button. Pwede mo din siyang palakihin. Ayan, stretch lang natin siya. Ayan. Then i-tap natin dito sa may gitna kasi para mas maganda tignan. So ayan. I-play natin. So ayan. So hindi nag-match yung subscribe button. Pwede natin siyang i-move. Ayan, i-move lang natin. And don't forget to subscribe and click the notification bell para mag-update sa upcoming videos na i-upload ko. I'm jude'svlog TV. Always be happy. So ayan guys, napakasimple lang gawin at hindi nakaka-stress. So, at kung nasiyan ka at may natutunan ka sa video na to, maraming salamat sa iyo. Just comment down below and don't forget to subscribe and click the notification bell para maging update ka sa upcoming videos na i-upload ko. I am jude'svlog TV. Always be happy. Bye!